Benepisyo ng Centenarian Lolo sa Mangaldan, Pangasinan, hindi pa raw naibibigay dahil wala umanong pondo ang DSWD Region 1. Sundan sa report. Dismayadong mga kaanak ng Centenarian Lolo na si Dionisio Gotos ng Mangaldan, Pangasinan. Hanggang ngayon, hindi pa raw nila natatanggap ang 100,000 pesos cash bilang benepisyo mula sa DSWD. Naisumiti naman daw nila lahat ng requirements sa satellite office ng DSWD sa Dagupan City. Bago mag 100 ang lolo ko, March, pinrasis na namin, complete papers na si lolo. Mahina ng katawan ng matanda at may kataratang kanang mata. Malaking bagay sana raw ang magkuhang pera bilang pambili ng gamot ni Lolo Dionisio at maging sa pagpapaayos sa nasirang bahay. Wala pa daw pong pundo, kaya medyo matagal-tagal pa. Ayon sa DSWD Region 1, natanggap nilang mga dokumento ni Lolo Dionisio noong May 10, araw ng kanyang kapanganakan. Pero nakumpleto lang po nila yung documents na sinabit nila sa atin noong May 31, 2021, ma'am. Wala rin umanong pondo sa ngayon ang DSWD Region 1 mula Central Office. Sa katunayan, nasa 193 centenarian beneficiaries rin mula pa noong 2019 ang nasa waiting list, kasama na rito si Lolo Dionisio. First come, first serve basis din umano ang pamamahagi ng benepisyo. Sa kabila nito, patuloy pa rin umano ang pagtanggap ng requirements ng DSWD para sa mga benepisyaryo. Agad din umano maibibigay ang cash incentives kapag meron ng dumating na pondo. This year po, pinapasubmit na po namin yung mga 99 years old. Para next year po, na magwa 100 po sila, yun na po yung magiging basis namin. So parang ang submission po nila is ahead, parang advance po siya ng 1 year. Joan Punsoy, Balita Amyanan.